Yo, Wardzo! Maayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin nasab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga orasa ha. Magandang gabi po sa inyo show mga kabisyo. Kumustang lagay natin? Kumusta naman mga angkol ug mga ante? Ayan. Check attendance ulit tayo ngayon. Kung kayo ba? Ikaw Col, ikaw Te, nakatutoy na ba? Yawards, so kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Siyempre, pag 9 p.m. na yan, abay, umpisa na ang pagtutoy. Isama na rin natin ang ating mga pamangkin dyan, no? Habang kakabukas lang ng kanilang cellphone siguro. O kaya naman nasa biyahe ngayon, mga angkol, no? Shout out sa ating mga Grab driver dyan, Lala Move the Rider at sa mga lahat ng mga nasa lansangan ngayon, no? Kumusta naman po? Kumusta naman ang inyong gabi? Kumusta naman ang gabing ito? Ngayon po ay araw ng Martes. Oy, ilang araw na lang at napansin ko din, no? Busy ka rin mga kabisyo siguro, no? At tamang-tama din kasi Martes ngayon, 19. Tapos sa darating na March 22, markahan mo na mga kabisyo ha. Ano ba meron? Sa darating na March 22 po yan, na Friday po yan, no? 6 p.m. Andyan po ang San Miguel Beer Pale Pilsen Beer Oke 2024 sa may hapag sa Marikina, no? Ayan, alas 6 po yan ng gabi para sa mga makikibirit at makikisaya. Ayan, kasama po natin ang inyong Uncle Dagol. Yo, Wardzo! Kasama ang kanyang partner na si Tanya Chinita. Yo, Wardzo! At syempre, si Rocky Tera. Yo, Wardzo! At nabalitaan ko, kasama na rin daw si Konyo Bicolano at saka si Robin Shena. Yo, Wardzo! At may isang balita ba ako? Ako daw, isasama din. Yo, Wardzo! Ayan, mag-inom ta dito, ha? Mag-inom umay ta mga kabisyo. Ayan. So magandang to, no? Magandang time siguro to na makikibanding. Ayan, syempre magdala kayo ng pera, ha. Kasi hindi ako manglilibre pero pwede kayong sumali sa ating biritan, sa ating kantahan. May mga games po tayo sa mga gusto pong manalo ng mga souvenir items from San Miguel Pale Pilsen at syempre from Love Radio 90.7. Ayan. At ito mga kabisyo, no? Of course, balik po tayo sa ating programang Tutoy na Love. Ito po yung programa po mga kabisyo na pinag-uusapan natin, yung mga topics po natin dito. Lahat ng mga bagay-bagay po mga kabisyo, no? Of course, sa mga bata, ng mga younger generation, ay i-connect po natin sa mga older generation. Hindi na, mga medyo may edad na mga generation. Kasama na po ang inyong mga angkol. At tamang-tama po mga kabisyo kasi eto kasi, no, nag-viral po kasi etong nangyaring to, no. Nag-viral nung nakarang araw sa TikTok, nung mga nakarang araw at naging viral na din sa ilang social media, no, sa Facebook. At ayun nga, alam mo na kung ano to. Yung tungkol po sa isang guro na nagalit tapos syempre binuksan niya ang kanyang TikTok live, nag-viral po mga kabisyo. Oo, ito yung pag-uusapan natin. Pero bago po yan mga kabisyo, syempre mas maganda siguro na pag-usapan muna natin ang kahalagahan, ayan, ng mga guro. Ayan. So ang mga guro po ay may napakahalagang papel sa ating lipunan at sa buhay ng bawat individual, no? At narito ang isa sa mga dahilan kung bakit mahalaga sa akin
ang ating mga guro. Isa dyan po, mother ko po isang guro din. Isang public school teacher at syempre naman, alam mo na yan, alam natin yung ginagawa ng mga guro na more than beyond the office hours po yan mga kabisyo. So siguro marami pong mga bagay-bagay na hindi alam ng mga younger generation ngayon. Oo, kasi ang alam nila, yung guro dyan, nagagalit, pinapagalitan ng mga estudyante, pinapaganito. Pero alam nyo, nung araw po mga kabisyo, no, yung mga guro niyan, alam sa mga angkol, nire-respeto natin yan talaga. Hindi ko ibig sabihin na ngayon hindi na nire-respeto, pero andun pa rin. Pero alam mo yung pangalawang magulang na po yan mga kabisyo. Ayan, pag nakakita tayo ng guro, ayun, talagang saludong-saludo. Pero etong pag-uusapan po natin itong mga kabisyo muna, etong tungkol sa guro. Kasi alam na po natin yan na itong mga guro ang nagbibigay sa atin ng kaalaman, no? Sa mga mag-aaral. Di ba? Sila yung nagtuturo sa atin ng 1 plus 1 equals 2. Siguro kung hindi nag-aaral si Totoy Bato, 1 plus 1 equals 11. Di ba? 1. Ipagdikit mo yung 1, 1, 11. Di ba? Ang 0 plus 0 equals ano? 0. Tama po yan. Pero pag hindi ka nag-aaral, 0 plus 0 equals 8. Yung isang 0, ilagay mo sa ilalim, ipatong mo isang 0, unsa na? 8. Pambihira naman. Pero alam mo mga kabisyo, no, pinag-ano lang natin to, ginagawa lang natin loko to. Pero may pinost po ako sa aking social media, no, sa Totoy Bato Official. At ang nakalagay doon ay, napagalitan ka rin ba ng teacher mo noon? Anong dahilan at anong sinabi niya sa'yo? Sige, post ka doon sa aking social media, no? Totoy Bato Love Radio Manila. Or hanapin mo rin Totoy Bato Official. Ayan, andyan po yung mukha ni Totoy Bato. Babasahin ko yan mamaya, no? Sa ating pagbabalik dito sa ating programa. Okay, shout out sa mga nasa lansangan ngayon. Kasama na rin ang mga paborito nating mga Grab driver, Lalamove driver, trailer truck driver. Kasama na po yung mga kainan dyan, no? Babatiin natin yung may kainan dyan na 24 hours dito sa may bandang SM North EDSA siguro yan. Ayan, maya-maya po ang ating mga babatiin. Yan. Ito pa rin si Uncle Totoy, Totoy Bato, ang inyong kasama para sa programang Totoy na Love. Only right here on 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!